Natatandaan nyo pa ba noong nag-content tayo patungkol sa mga naka-map hack? Yung tipong na-invade na halos lahat ng mga nagra-rank game ang cheat na ito. Kaya nakakatamad talagang maglaro noon ng MLBB. Ikaw ba naman, libreng-libre lang ito na makikita sa YouTube? Sino ba naman kasing gaganahan kabatang na kapag yung kalaban mo abay nakikita lahat ng mga ginagawa mo na syempre wala na yung competitiveness na tinatawag at sobrang unfair nga sa'yo na lumalaban ng patas. Pero para sa mga taong gumagamit nito, may tanong lamang ako sa'yo kabatang. Ang pandaraya mo ba ngayon ay madadala mo sa pro scene balang araw? O hindi naman kaya ikinalalakas mo ba ang panlalamang sa ibang mga taong nagpapakahirap magpalakas sa tamang paraan? Pero teka, ohohoy, kamusta ka batang? Si Inspi na naman nga pala ito at nandito na naman tayo para sa isang balita na dapat mong malaman. Pero kung ikaw ay bago pa lang dito sa ating channel, abay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para naman lagi kang updated. Kaya ano pa ang inaantay natin? Umpisahan na yan, tara! Unang-una kabatang ang sumisira sa isang laro ay ang pagkakaroon ng mga ito ng napakaraming mga cheater. At kung ating matatandaan ang larong Rules of Survival noon ay humina nang dahil sa dami ng mga taong nandaraya gamit ang ilang mga cheat app o software. At sa katunayan, dumaan na rin ang larong MLBB sa ganitong kalalang sitwasyon, yung tipong sobrang daming naba ng munton dahil nga sa mga naka-map hack. Bukod sa map hack ay may ilang mga scripts para sa mga skins, lobby hack at maging ang drone shot ay tinanggalan nga o tinanggal ng munton. At sa katunayan, kung isa ka sa mga nanonood sa akin noon pa man ay alam mong na-content na natin noon sina Coca-Cola, 7up at iba pa na kung saan ang mga ito ang kilalang kilala na gumagamit ng MH. Sobrang naging maingay kasi ang grupong ito, yung tipong ang hilig pa nilang mang BP kahit alam naman nilang nananalo lamang sila nang dahil sa pandaraya. Natatandaan ko pa noon na kapag nakakalaban ang grupo nitong si Coca-Cola ay parati silang naipopost sa Facebook dahil lantara na nga ang kanilang mga pandaraya. Buong akala kasi nila ay okay lang ito kay Munton dahil hindi kayang wasakin ng Munton ang application na kanilang ginagamit at hindi sila kayang iban ng mga ito. Pero dito na tuloy ang natuntun ng Munton ng paraan kung paano sila mababan. Kaya naman pinatawan nga sila na parusang pagkawala ng kanilang mga ML account. Kaya naman ngayon kabatang ay ating silipin o bisitahin kung talaga bang napatawan ng mga ito ng 30 years na ban o sa madaling salita, inuuod na nga kaya ang mga account ng mga MH user na ito. Unang-una, puntahan natin itong si Lilo X Nemo kung saan siya nga ay elite rank na lamang ngayon. Ibig sabihin, totoo nga talagang nakaban pa siya hanggang ngayon. Ang sumunod naman ay si Dio at siya rin ay kasalukuyang mayroong elite na rank. Ibig sabihin nakaban pa rin ang taong ito. Pangatlo ay itong si 7up na kung saan elite na lamang rin ang kanyang rank. Ibig sabihin nakalibing pa rin talaga ang account na ito. At pang-apat ay itong si Densho na pumukaw ng aking atensyon dahil hindi na nakaban ng taong ito dahil sa ngayon ay nasa epic year na siya at mayroon siyang 6 matches ngayong season. Pero ang pinaka nagtaka talaga ako ay ang account mismo ni Coca-Cola dahil nang sinearch ko ito ay nakita kong nag-grind pa rin ang taong ito na kasalukuyang mayroong 774
points at syempre malaya na siyang nakakapaglaro. Pero sa tingin ko itong si Densio at Coca-Cola ay hindi pinatawan ng 30 years dahil parang silang dalawa yata yung hindi gumagamit pero sumasama lang dito kina 7up, Gio at Lilo. Sobrang naging masaya nga ang ML community noong napuksan ng munto ng mga taong gumagamit ng map hack na ito dahil simula noon ay natuto na rin kasi pati yung mga nagsosolo RG na naka-MH. Sa madaling salita, hindi nasira ng mga cheater ang larong MLBB na kung tutuusin ang mga gumagawa naman ng mga cheat na ito ay mga nagmula sa bansang Indonesia na kung saan may pinakamaraming manlalaro ng larong MLBB. Biruin mo yon kabatang, kung sino yung may pinakamalaking tulong o pinakamalaking ambag kay Munton, abay sila rin yung sumisira sa larong ito. Ang pangit nga lang ay yung ibang mga kalahi natin ay natutuksong gumamit nito, kaya mas lalong lumalawak ang dayaan. Kung saan bakit ko nga ba na ibalik ang issue na ito kabatang? Ito lang naman ay dahil muling nagbabalik ang map hacking sa rank game na kung saan maging ang ibang mga streamer ay napapansin na nga ito kagaya nitong si Inuyasha. Ayon kasi sa kanyang live kagabi ay sinabi nitong never give up kahit mapak na kalaban. Kaya naman lumipad na naman ang aming team para alamin kung anong app na naman nga ba ito na kung saan ito ang aking ikinagulat kabatang. Dahil ayon sa ilang mga gumagamit nito ay tinatawag na nga nila ito bilang paid cheating app na map hack at kayang-kaya ring makita ang points ng iyong mga kalaban na parang ganito. Dito kabatang ay naniniwala ko na hindi lahat ay kayang gumamit nitong app na ito dahil kailangan pa nga nilang magbayad ng halagang 900 pesos para lamang makapag-avail ng app na ito buwan-buwan. Kaya nga ang ibang gumagamit pa nga ay sinasabing legal ang kanilang ginagawang pandaraya na kung saan walang ganon kabatang. Kaya sinabi ko sa aking kausap na matatawag mo lamang na legal ang app na yan kung ito mismo ay manggagaling kay Munton. Pero kung ito ay gawa lamang ng ibang mga tao at binibenta sa mga players abay isa itong pandaraya na dapat na namang puksain ng Munton. Nagsaliksik rin ako patungkol sa MH app na ito na may pangalang Novus dito sa YouTube kung saan nakita ko ang mga gumagawa ng content dito pero ang mas pumukaw sa aking atensyon ay ang title ni Honda Beast. Don't get me wrong kabatang kay Honda, okay? Dahil isa ito sa mga kaibigan ko na content creators kaya agad-agad kong pinanood ang video niya. Kumbaga parang clickbait lang pala yung title na ginamit niya dahil sa Franco na hero niya sa video na ito na talaga namang walang kasablay-sablay sa panghuhok na tila gumagamit ng Novus sa sobrang galing pero nakikita mo naman ang kanyang minimap na walang kadaya-daya rito. Ito palang Novus ay isang paid app na ginagamit pala ng ilang mga nasa top global points. Kumbaga ganito ang kanilang sistema. Sila ay mag-grind tapos may isang tao na gumagamit ng Novus na kung saan silang lima ay naghahati-hati sa monthly payment nitong Novus para hindi maging mabigat para sa kanila. At ganito ang sistema kabatang. Ang taong gumagamit ng Novus ay siyang kanilang shot caller. Ibig sabihin ito ang bahalang mag-control na kung ano ang mga dapat gawin ng kanilang koponan. Halimbawa, igagang ang MM nila abay advance na mamawarningan niya agad ito at nakakapagplano agad sila kung paano makakapag-invade ng mas maayos. Sama din salita kung ang kalaban niyong 5-man ay gumagamit nitong app na ito habay automatic na nga agad na maliit na lamang ang tsansa na kayo ay manalo. Pero bakit nga ba sinasabing hindi ito nakakaban kabatang? Dito pumapasok yung dahilan kung bakit nagbabayad sila ng 900 every month sa taong gumagawa ng app na ito. Sila kasi ay parating nag-a
update kung bagal mahihirapan na ang Muntun na mahuli sila dahil paiba-iba nga sila ng mga code na ginagamit sa kada buwan. Sama din salita, hindi sila legal kabatang, kundi matinik lamang ang mga taong gumagawa ditong app na ito dahil napaghahandaan na nga agad nila ang pag-atake ng Muntun. Pero bubulungan natin ang Muntun, kabatang, dahil Muntun, kung hindi mo magawan sa ngayon ang paraan na matanggal yung app na ito, abay mas mainam na hanapin mo muna yung mga nasa top global points na user nitong Novus, tapos sila ang iban mo. At kung tatanungin mo ako, Muntun, kung paano mo sila mahanap, simple lang. Mag-post ka lamang ulit sa MLBB na kung may mai-encounter kayong kaduda-duda sa high points, ay ipag-alam nyo agad ito sa pamamagitan ng email ni Muntun, at sila na ang bahalang mag-imbestiga. Ang hangad lamang natin, kabatang, ay ang malinis at patas na paikipaglaban sa rank game, dahil marami na ang nagpapaka-stress sa high points na lumalaban ng patas. Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang ating kwento patungkol sa mga makabagong map hackers na naman na medyo mga RK naman ngayon, pero mandaraya pa rin kayo. Yun lamang po at maraming salamat. Stay at home at parating mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Legit at big time.